back to my channel. Okay na po, nandito ako ngayon sa Kings Lake in Victoria National Park. So yan po guys, ang waterfall. Kaya lang hindi ako makapasok. So yan po guys, tingnan nyo. Ayun. Ayun. Tapos kita mo yung mga plant dyan na mga greenish. Mahal kaya yan guys. Ayan. Yan o. So bawal bumaba doon eh. So mamaya guys, pakita ko ang winding road. My God, it's so scary, so beautiful. Sarap sana maligo. Kaya lang hindi makaano punta doon, sayang. So ayan na po ang waterfall dito sa sa Melbourne, Victoria. Marami pa yan, pero I will search mo. Ayan. Sarap maligo talaga. Ang ganda. So nandito ako sa wilderness ng National Park ng Victoria. Ayan guys. Ayan. Ganda. So, yung paligid guys. Paligid dito guys. Kita ko sa inyo ang paligid dito. Yan po. Kakakahuyan. So, sabi dito, do not climb over the fence. Naka-kural siya guys. Bawal baba. Huyan tayo. Lasangan ako. Ay, dalawa ko. Guys, tayo po ay nandito. So, yan po guys. Umalis na yung dalawa. So, yan. Kakahuyan.
Yan guys. So yan guys, maraming salamat. Okay. Magpapaalam. Thank you sa panunood. So laki ng kahoy nito. Gum tree yan guys. Lahat dito is a gum tree. Yan po yung pagkain ng mga animal. Lalo na ang koala bear. Wala tayong nakita ngayon koala. Unang-una mainit ngayon. Nagtatago yan, nagpalamig. Ang animal tahimik. Maraming salamat sa panonood. Thank you very much. Huwag kalimutan mag-like guys at mag-subscribe. Have a nice day all. Thank you.